Hey guys! Romeo here at welcome back dito sa aking channel. So ngayon ay gagawa tayo ng tutorial sa kanta ng Missing Filemon na Suroy-Suroy. So let's have first the intro. So intro, ang chord ay D7 sustain. So D7 sustain, ito yun. So, sa intro ay i-strum nyo lang yung D7 sustained once. So, ganito. Then, pagkatapos ito ay chorus. So, sa chorus, ang first chord ay G. Then, followed by D. Then, next ay C. Then, sunod ay balik sa D. So, gagawin ito twice. Then, after ng D ay E minor. Then, D. E minor. Then, D. Then, pagkatapos ng D ay C. Then, C minor. Okay? So, balik tayo sa intro at sa chorus. Okay, that's the chorus. So sa strumming, pwede nyo lang i-slow mo yung video para makuha nyo kung ano ang strumming ng kantang ito. Then pagkatapos ng chorus ay verse. So sa verse, ang unang chord ay G. Then next ay B minor. So ito yung B minor. Then A minor. Then D. So gagawin ito twice. So after ng D ay C. Then C minor. Then G. Then E minor. Then A minor. Then C minor. Then next ay B minor. Then D. So sa verse, ang strumming ay ganito lang. So that's the verse. So after ng verse 1 ay verse 2, then chorus, then after ng chorus ay yung ad-lib. So yung part na pa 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 pa. Okay? So ang gagamitin na chords noon ay G, B minor, A minor at D twice, then E minor, then D, E minor, D, then C, then C minor. Ngayon nasa kong katawa, parang may kalipaba.
So, that's it for this video. So, sana ay nakatulong ito. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, ay please do subscribe for more videos. So, thank you for watching at see you next time.